Kalderetang sardinas po. Okay guys, kapag mainit na ang ating cooking oil, maglagay na tayo ng carrots. Ito-fry natin ng carrots. Yan. Kamayin ko na iba. Lahat ng gulay, lulutuin na natin para pag ginisa natin, mabilis na lang. So ngayon, sasama na natin yung potato. Guys, ang size ng ating carrots at potato ay medium dice. Hindi siya yung maliit na maliit. Yeah? Yung sakto lang. Medyo ipa-fry lang natin lahat hanggang sa lumambot na yung texture ng ating carrots at potato. Alright, balikan natin guys. Okay, so luto na tong ating potato and carrots. I-drain na natin everybody. Yeah. Oops, nahulog. Excited na ako matikman to. Ewan ko kung anong lasa nito kasi first time nating magluluto ng kalderetang sardinas. Okay, so isunod na natin guys ang bell pepper, pula at green. So ipa-fry lang natin ang ating bell pepper, green at red bell pepper guys. Kasi, you know, mas lumalabas yung aroma nito kapag na-fry ang bell pepper. Yan. Transfer na natin. Okay. Wow, mukhang masarap to ah. Pa-fry natin ang hotdog. Pure Foods hotdog. O, di ba? So guys, ito, pampaano lang tong hotdog. Pampadami lang ha. Actually, ang kaldereta wala namang hotdog. So, naisip ko lang na lagyan ng hotdog para dumami. Wala naman tama, wala naman mali sa luto. Ang importante, masatisfy yung taste buds. Di ba? Ina, paki-separate mo yung sabaw. Uunahin ko yung sabaw eh. Now na. Yeah. So, ito transfer ko na to. Tapos na siya. Look at this. Look at this. So, di ba? Luto na to. Lalagay lang natin dyan. So after this guys, luto na yung mga gulay na ilalagay natin sa ating kaldereta. Pwede na tayong mag-gisa. Nawasan ko ng konti ang ating mantika kasi masyadong madami. Mag-gigisa na to. Mainit na to guys. So unahin na natin ang bawang. Isusutay lang natin to. Guys, ito yung mantika na pinagamitan natin sa pag-fry ng ating gulay. Sunod natin ang onion. Saktong luto lang sa ating onion at garlic. Ngayon, lalagyan na natin ng patis. Yeah. Nagkaunting patis lang kasi yung ating ilalagay dito meron na siyang sangkap. So, hindi natin siya masyadong lalagyan ng pampaalat. Kumbaga, ano na siya. Wow, bango! Alright. At dahil kaldereta to, kailangan ng konting anghang. Yes! Lagyan natin ng ilang piraso yung sili natin, Ina. Isa lang o isang piraso ng sili ang ilagay ko. Okay, nasutay na ang ating sili. Lagay na natin yung sauce. Ito yung pinaka-tomato sauce ng ating sardinas. Isi-simmer lang natin to for about 1 minute. And while we're waiting, siguro pwede na natin itong ilagyan ng about 2 tablespoon ng liver spread. Yeah? Or kung ano, lagay na natin lahat to kasi okay lang din naman. Para hindi na lang masayang. So guys, yung liver spread natin nakakatulong sa ating sauce para maging stick at the same time.
nagbibigay ito ng kakaibang lasa, di ba? Ang sarap. So, ayan lang natin itong mag-simmer. So, ito yung peanut butter. Ayan. Alright. So, ngayon, pwede na natin lagay ang gulay. Dahil nag-simmer na ang ating sauce. Lagyan na natin. Ayan. I-simmer lang natin to for 1 minute. Tapos, pwede na natin lagay yung laman. Oh no, ang ganda, di ba? Ano ba yan? Ano na naman ito na-experiment natin? Oh. Titikman ko. Baka kakailanganin natin ng sugar kung titignan natin kung... Wow! Hindi na siya lasang sardinas. Sarap ah! Lagyan na lang natin ng honey. Wow! Kaya manin. Honey na lang. O, sige. May honey dito eh. So, wala na natin. Konting honey lang yan. Okay, may honey na. May peanut butter pa. Saan ka pa, di ba? So, after this, eto, luto na. Ilagay na natin yung cheese. Everybody, this is a cheese. At last, 1/4 cup lang na cheddar cheese. Thank you. At finally, ilagay na rin natin yung laman. Ito. O, di ba? Ito na yung laman ng sardinas. Iba-ibang klase ng sardinas. May green 555, may ligo, at may pula. Yeah. So ngayon, guys, ang gagawin lang natin, hayaan lang natin to kasi wag mo nang gagalaw-galawin kasi malulusaw yung sardinas. Gusto natin kasi buo tong sardinas. So, hayaan lang natin yan. Ikot lang ng bahagya lang, dahan-dahan lang. Kasi maano na to eh. Guys, minsan may mga tinik ang sardinas, so pwede nyo alisin yung tinik. Pero, malambot naman na yung tinik kapag sardinas na. So, hindi na kailangan alisin. Pero kung gusto nyo alisin, nasa sa inyo yun. At ako'y pinapawisan. Ngayon, kasi mukhang masarap to eh. Naaamoy ko palang masarap na. So, ilang sardinas ang ginamit natin? 2 malaking sardinas at 2 maliit. O, di ba? Pinagsama-sama. Okay, guys. So, tapos na to. Plating na tayo, everybody! Ito na. Dahan-dahan lang dapat kasi malulusaw. Hanap tayo yung medyo pahaba. Ayan, ito. Okay, isa pa. Iba-ibang size ng sardinas kasi ito. May malaki, may maliit. Tapos, so ito pa. Ayan. Okay. Anin ko lang, linisin lang natin. Everybody! Sardinas! Ito yung ating kalderetang sardinas. So, di ba? Tikman ko lang kung anong lasa. The best. Lasa siyang kaldereta, guys. Sarap.